So guys, dumating yung order ko, yung parcel na order. Bali ito'y diagnostic connector. Bali ito'y PS100, yung Autel PS100. So bubuksan natin ngayon. Tignan natin kung okay ba yung, kung tama ba yung order ko at yung tama yung dumating na items. So ating titinan, bubuksan ko muna ito. Alisin natin ito. So ating sa akin na to. So mag-unbox muna ako. Bali in order to sa AliExpress. Bali ang price niya nasa 368 real kasama na yung shipping fee. Bali si COD siya. So sa ano ko na sa binayaran. Bali yung courier ay yung express ay Nakel. Yan. Nakel Express. So medyo magulo lang yung camera na. So yan. Ito siya. Electrical System Diagnostic Autel. So made in China. So ito siya. Yung Powerscan PS100. So luma na ito. Kumbagay marami na rin nakitang gumagamit nito. So bubuksan ko pa rin kung ano yung laman. Pero okay din naman. Maganda rin yung lagayan. May lagayan siya. So hindi pati sira itong plastic na ito. Tigas Bali ano siya, cash on delivery. So dito ko na sa binayaran pag-deliver sa akin. So yan. Titingnan natin yung yung laman. Harap natin. Parang baliktad. Ayan. So ayan, ayan yung laman. So ito siya, may user manual. User manual, electrical system diagnostic, Powerscan PS100. So tingnan natin yung laman niya. So meron siyang para sa cigarette lighter. So, ito yung dulo siguro ito yung dulo siguro sa ito yung laman, tapos yung cable, battery clamp. So bali ilang meters kaya to. So bali ito yung extra siguro yan to, extension. So bali ito yung kasama niyang wire. So ito yung ayan, ito yung itsura niya. So positive, negative, may pindutan. So may dalawa siyang ilaw, LED para sa flashlight. So meron siyang LED light din na kulay green saka red. So yung push button nito ay bumabalik. So yan, pinakita ko lang yung laman ng isa na. Tapos ito yung para sa lighter. Ito siguro yung yung pangloob, ay yung pangdulo nung sa test light. Yan.
Ito siya. Siguro to. Ayun, para dito. So, the thread siya. Bakit? Okay. Parang lock lang ata. Ayan. Lock lang. Tidiin mo lang siya. Ito yung kasama niya para sa battery. Ito. So ayan siya. So gusto chicken na rin natin. Total natanggal na rin naman siya. Ito yung dulo. Matulis siya. Matulis yung dulo. So ayan. Ito yung kanyang wire. So may guide sa hindi sa pwedeng hindi ka pwedeng magkamali ng soksok. Kasi yung guide niya. Yan meron siyang guide, so hindi ka pwedeng magkamali ng lagay. So bali ito yung extension wire niya. So yun na guys. Okay na ta. So update nyo na lang kayo pag paano siya gamitin. Basahin ko muna yung manual.